Tidakas nahan nga nila kay mo, tiin ka isag saganaan. Anmet nga tay makibibiyang, no iso ti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angin ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta iso tinangaklon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak no tay ka den ng asawa tiin ka ipatpateg. At talagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Sa Mildred, Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed Mildred. Unak nutay ka den ng asawa tiin ka ipatpateg. At talagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Si kantay ka baknangan tiladat pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie kargana ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, dimpay pulos ang mapagserbiyan. Kasta lang arudan iti ubram, balang kantis kanto pailang. Manang kuwad dapay oras mo, at anangin day tabiyag mo. Maan anuno nangisit kudil mo, wenno narasay takid kiday mo. Inapateg may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Ito ang XFM Network Philippines. Sa Santiago City, napapakinggan sa 104.9 XFM. Sa Balita Express, sa Public Service Express, sa tamang impormasyon Express, sa tugtugan XFM, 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 kahit saan, umaalingaw-ngaw na ang 104.9 XFM. Exciting! Santon Plus. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Dominador Castro, isang estudyante sa Caloocan. Problema ko talaga ang sinusitis ko noon. Buti na lang nakilala ko ang Santon Plus at hindi ko na iniinda ang sinusitis ko. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa inyong mga suking butika. Santon Plus Herbal Soap. Epektibo at puno ng moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap. Para sa malambot na balat, makinis na kutis. Healthy looking skin. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa presyong abot kaya. Mabibili sa malapit na butika. Ang ganda-ganda ng araw pero yung mukha mo, napaka-haggard. Ate, may problema kasi ako. Hindi ako maka-aura dahil sa mga wrinkles ko. Isama mo pa itong eye bags ko, pati na tong mga scars sa braso ko. Yan lang ba ang problema mo? Napaka-easy naman yan. Ha? Paano mo ako matutulungan, ate? Tara na sa Skin Gold Aesthetics and Cosmetics Center. Sigurado akong matutulungan kanila sa problema mo. Dahil basta sa pagpapaganda at problema sa aurahan, experts sila doon. Skin Gold Aesthetics and Cosmetics Center. Siyak ni Manong June, Siyak met ni Amag, dakamiti for decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. itay pabak na Di kultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaeng sa miwing iti puso, sulatan ni Ilocano. Karumubada kami, ada kami, manen nga FTD. Amang liwliwat ken nagpakatawa. Ang kumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinate, tay nga Ilocano.
exciting karuba. Iti talo nga oras ngayon tayo pa nagkakadwa kada Domingo. Tana dumadu mga istorya ti kababalin ni Lucano. Babaen ti sonata ni Ayat Ken Biag. Dito'y lang 104.9 XFM. Isupay ang Ada kami, manen nga FTD. Amang liwliwa, ken nagpakatawa. Ang kumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinate, tayo nga Ilocano. Okay, good afternoon everyone. Abo, muna abo nga tiro, dagiti pagayam yo, Manong June, dagalawed. Amo ni nakapsot ni Mike ko. Natalang problema ka man. Yan. Sobra mo lang, sobra. Kanakan nyo. Ah. Maglulos dati ka. Yan. Kanakan nyo, John Mark Pastor. Itakantan. Okay, of course, talong nga oras apo and we are expecting text messages. Apo, dito yung latapon numero nga uso sa May 0905-808-1259 for your request and dedication. Kan mabalik mo dito tumabag na mga basit. So, standby lang apo. Talagang excited ako dito yung baro nga pagtayangan ta. And pagyamanan tala ulit, dito tao nga natilikodan iti kaandata itata. Of course, we have Sir Chris Estolas of dito mo lang apo. And sino ba ito ganyan talo? Jay. Maaman tatatan tapi unem amo dito papagayam tayo dito. Of course, our technician ito Ano pangalan mo, sir? Taraki nga dito mo ninakan na pa. Of course, Mami Sugar. You know, Sugar Mami, the best. Sugar Mami latan. Sugar Mami, ha? Nangantabay kada tatatay. Okay, so Isoro na ko sa ipasok ti komersyal. amo mga rodan. Matisting dito tama. Okay nga rod, busatan tabalong iti may isang sunata para katagitay apadam nga awan iti jowa na pay. Sa nakapsot ya? Ngayon natin lang monitor tayo. Madandana gana taawan pa'y asawak nalakaya nako ngem awan pa'y nasarakat ay napili at ngamin idiyak kabanwara na seksimit ngamin di inak sinasara napausan ako nga at the baby na nakaaramid na ko itikrib at nara gimatang at may kitin itimunmun uray nugubat pa'y matukol tay arado ko ngem anya paitan ti mama ay nan nalakayanak meten nga nagasawa di pa'y nagluwan usukan sa paminsan di pa'y tumarao daytay manok na ngem aniya paitan ti mama nakaka-data na from ni Christine Joy Hayriel